Refreshing cucumber juice for summer hot days. Hello guys! Good morning, good afternoon, good evening, hello world! Ayan, meron ako ditong sliced cucumber and then 2 to 3 tablespoon of honey. Dahil mainit ang panahon, stay hydrated po tayong lahat. And drink lots of water. Ayan, at gagawa ako ng cucumber juice. Ibe-blend ko lang siya. Lagyan ko ng cold water. Depende po sa inyo kung gaano karami. Sa akin, 2 glasses is enough. Then, ibe-blend ko lang siya. Madali namang hanapin yung cucumber sa store, sa supermarket. And then, pwede naman gumamit kayo ng sugar and kung wala kayo ng honey. At ayan, sasalain ko na siya. Medyo marami yung sasalain ko. Mga 3 cucumber yung ginamit ko dyan. Lagi ko itong ginagawa. Kasi ang sarap niyang inumin talaga. Lalo na pag mainit yung panahon. Then nilalagyan ko lang siya ng maraming ice. Kahit nga wala na siyang sugar or honey, okay na yun eh. Mas healthy nga yun eh. Na pure cucumber lang yung gagawin ninyong juice. Pero kanya-kanya naman tayo ng gusto. Mura lang naman yung cucumber sa supermarket. Kaya, pwede nyo siyang gawin every other day. Instead na bumili kayo ng mga soft drinks, 'di ba? O kaya uminom kayo ng mga nabibiling juices diyan sa store na hindi naman masyadong masustansya. So ito na lang gawin ninyo. Mas masustansya pa. Kung wala kayong blender sa bahay, pwede nyo naman siyang i-consume ng kakainin lang or ilagay nyo sa salad, di ba? Pwede nyo siyang slicein and then lagyan nyo ng suka, asukal, paminta. Then that's it. Pwede nyo siyang kainin. Doon sa mga mahilig kumain ng mga cucumber. Or pwede nyo siyang gawing salad with lettuce. Or depende po sa inyo kung paano nyo i-consume. At ayan na yung mga nasala kong juice na cucumber. Tatanggalin ko lang yung mga bubbles sa ibabaw or tinatawag na scum, SCUM. Then after that, saka ko ilalagay yung honey. Ayan.
para hindi naman siya masayang. Hindi ko siya nilagay kaninang habang biniblend. At ayan, ready na ang aking cucumber juice. Ayan. Ice na lang ang kulang dyan. Pwede na siyang inumin. Ready to drink na siya. And sorry guys, kung ganito yung boses ko kasi may sipong pa ako. Hindi pa ako fully magaling. Kagagaling lang sa lagnat ng mga nakarang araw. Ayan, at nilagyan ko na ng ice. At pwede na tong inumin. Lalagay ko lang siya sa baso. Siyempre, ayan. Lagyan ko muna ng ice again. Ayan. Delicious. Looks so refreshing, diba? I hope you like my video, guys. Thank you for watching. Please like, comment, and share if you like my video. Inom po tayo ng cucumber juice para sa mainit na panahon. Healthy na, refreshing pa. Thank you for watching. God bless us all. Bye guys. See you on next video. Thank you.